Dahil naka-duty, sa social media tumutok ang company driver na si Gilbert sa investigasyon ng Senado kahapon tungkol sa anomalya umano sa PhilHealth. Kabilang narito ang umano'y pinatungang presyo ng biniling IT equipment. Nakaalarma ng husto kay Gilbert ang sinabi ni PhilHealth Senior Vice President Nerissa Santiago na paubos na ang pondo ng ahensya. Kung talagang totoong mayroong korupsyon sa PhilHealth, kailangan po panagutin nila yung talagang nag-corrupt na yan. Mag-focus po sana ang gobyerno doon sa mga korupsyon. Huwag doon sa mga maliliit na mga tao na dadami. Sana maging fair po tayo sa lahat. Ang security officer na si Aniline, ninenervyos na rin. Hindi kawawa na yung mga mahihirap. Paano kung may emergency na, tapos walang wala na. Hindi kawawang kawawa din. Si Senador Panfilo Lacson na gumisa sa PhilHealth officials kahapon, sinabing matibay ang kaso laban sa mga sinasabing sangkot sa PhilHealth Mafia, na ayon sa testigong si Attorney Thorson Keith, ay lumustay na ng nasa 15 billion pesos na pondo. Anti-graft and corrupt practices act, yun, medyo ano yun, medyo malinaw naman yun. Kasi hindi naman lang nasagot. Hindi na nga WP2 eh. Baka obvious. Alam mo, maski hindi na kami, kayo na lang na nakasaksi, nakamonitor na si hearing. Agad-agad makakapag-conclude kayo, something is very wrong and something is very corrupt doon sa PhilHealth. Ito'y iniimbestiga. Sa programang okay. Filon ngayon sa teleradyo, sinabi ni Commissioner Greco Belgica ng Presidential Anti-Corruption Commission na kasama sa isinumite ng ulat sa tanggapan ng Pangulo ang mga dapat gawin sa 31 PhilHealth officials. Hindi ko po muna i-reveal yun kasi natin po sa official list na binigay namin sa Office of the President. Uh-huh. 31 na po yung official na yun. Halo-halo na po yung mataas mababa. Ikinatuwa ito ni Lacson sabay pakiusap sa ombudsman. I'd like to believe na yung ombudsman nagsasagawa na rin sila ng fact-finding investigation. Si PhilHealth CEO Ricardo Morales kasi sabi ni Lacson di tamang mamuno sa ahensya. Ako ang ayaw ko sa lahat yung tinatanong ka. Ang para si Secretary Duque, di ba? Turo ng turo. Kaya tinatanong mo, ikaw ang manik, ikaw ang top dyan, ikaw ang honcho, tapos pag tuturo ka sa tao mo, kaya ikaw ang sumagot dyan. Ganito rin ang punto ni Senate President Vicente Soto III. Sa taas muna, yun ang kailangan linisin. Kung meron ang businessman na magaling na matino na makukumbinsi mo na tanggapin yan, palagay ko yun ang solusyon. Si House Minority Leader Bienvenido Abante, halos ganito rin ang rekomendasyon. We really do not want to dissolve the PhilHealth Corporation. But if we will not be able to address the fraudulent claims, the corruption going on, the so-called mafia that is present there, I would even think, Mr. Chair, that truly PhilHealth ought to be dissolved. Sa lahat ng ito, ang matigas na depensa ni Morales. Maaari nilang maiwasan ito kung mag-invest sa information technology. Kasi dito natin matitigilan yung mga fraud na nangyayari. Suhestyon naman ni Senador Sani Angara, paigtingin ang sistemang pinapairal sa PhilHealth para maiayos ang patakbo sa ahensya. Sherian Torres, ABS-CBN News.